Hello, people! Hi, guys! Gagawa ako ng haul, tapos parang konting review. Ano lang sana, yung gagawin ko sana na video is yung dedicated video dito sa mga products na to na sinend sa akin ng YesStyle. Tapos ngayon lang talaga, dumating yung isang package ko from YesStyle na naman. So sabi ko, gagawan lang ako ng haul para hindi lang puro skincare. Meron parang mix ba. But before we jump into the YesStyle stuff, gusto ko lang mag-shoutout sa Teddy Blake kasi malapit na yung Mother's Day and they will be having up to 60% off na sale, guys. Laging nagsisale yung Teddy Blake. So, just in case nag-iisip kayo ng mga iririgalo nyo sa mama nyo, sa biyanan nyo, sa lahat ng mami sa gusto nyo regaluhan, maraming parating na sale sa Teddy Blake. I wanna mention my favorite bag from Teddy Blake. Ito yung Eliza na suede. Ito yung maliit lang na bucket bag. I love this so much. Nandito pa rin yung ibang gamit ko kasi I used to use this all the time. Now, I'm using like a small bag. And because I'm using a small bag, I always use this. Ito yung ginamit ko din sa nung nag-travel kami. Actually, sa Pilipinas at saka sa Japan, ito lang yung dala-dala ko. Hindi na kasi ako nagdala ng ito, malaking wallet. Kung naghanap kayo ng card holder, I highly recommend you try the Teddy Blake one kasi mura lang siya, guys. It's less than $100. Sobrang lambot niya kasi, guys. As in, ang lambot niya. Kahit na may laman na siyang cards, malambot siya. And yan yung hanap ko sa mga card holder. Sobrang dali lang tanggalin, ibalik yung cards. Tapos, nag-release pa sila ng maraming designs, guys. So, meron sila nitong Maya, itong Nora na envelope bag. I like it as well. Marami pa silang style sa website nila. And also, you can use my code TBRazel20 to get $20 off of your purchase sa Teddy Blake. Again, link of Teddy Blake will be in the description box. Check nyo, guys. Kung may makita lang naman kayong magustuhan nyo, this is the best time to get it kasi up to 60% off yung sale nila. Alright, so onto the stuff from YesStyle. YesStyle sent me this box here. So YesStyle came up with the 19 hidden gems na makeup, skincare, mga ganun. So yung YesStyle at saka yung mga Korean beauty specialist nila, guys, nag-curate sila ng mga products based on product quality, customer reviews, the best value for money, and so on. So ito yung 19 products na na-curate nila. Sinend nila sa akin para ma-share ko, guys, sa inyo. So meron silang tatlong categories: skincare, makeup, at saka yung soothing care for acne-prone skin. So magsisimula ako sa makeup, guys. Maraming nagtanong sa akin kung ano yung suot ko nung nag-disclaimer ako, nung nalasing kami ng video. I-leave ko yung video dito sa taas. Maraming nagtanong sa inyo kung ano yung suot ko. Dalawang lip products actually. And ito yung isa. Ito yung Chateau La Beaute Wine Lipstick Fitting. Ito yung shade na Sauternes Red. So, yung ginawa ko, nilagay ko siya sa ilalim. Hindi siya sobrang long-lasting. Kaya naglagay ako ng product on top of it. Parang meron din siyang gradient na effect. Kaya gustong-gusto ko siya. I have been using it a lot. This is what I have on my lips as well in combination with other lipstick. So, naglagay ako ng ito sa ilalim. Tapos, naglagay ako ng lipstick. Parang kinoconcentrate ko siya sa inner parts ng lips ko. Yung pang second lipstick na. Ang dali lang niya i-apply. Hindi nga lang siya ganun ka-opaque kapag nasa lips mo na. That's why I put a different product on top. Alam niyo naman siguro yung itsura nito. Ganyan siya. Ang cute niya. Maganda to pang gift sa Mother's Day, guys. Lalo na sa mga mama nyo, biyanan nyo na mahilig sa wine. Because the packaging is really nice. Ito hindi ko pa na-try. Chico Matte Powder. Matte Mint daw siya. Ang ganda-ganda ng packaging, guys. Tingnan nyo naman yan. And it looks minty. Hindi ko alam kung makikita nyo sa camera, pero hindi siya sobrang white. Parang ano siya, parang kukuko siya, pero very, very light. Sabi nila nagkukontrol na siya ng oil. Gagamitin ko siya sa future vlogs and I will let you guys know. Okay, next one is the waterproof pen eyeliner from McQueen. This is the shade number 1 Deep Black. I don't use eyeliner, guys. Alam nyo naman siguro kung nanonood kayo ng vlogs ko, pero hindi naman siya as in sobrang black. Ito, this is from Nakeup Face. This is the C-Cup Deep Volume Lip Tox. I have tried this. Actually, I'll put it again on my lips now. Ganyan yung applicator niya, guys. Plastic lang yung applicator niya, pero very, soft na plastic. Hindi siya matigas na plastic at all. Noong una, akala ko hindi ko magugustuhan yung applicator kasi parang weird and I have not tried any product na ganyan yung applicator niya. Meron siyang minty na feeling sa lips na parang pinapa-plump niya yung lips niyo. Yung
ganong feeling, hindi ko alam kung napapansin nyo, parang ginagano niya talaga yung lips ko. Mafe-feel mo talaga siya. And hindi siya nawawala agad-agad. Parang may iba talaga yung salita ko once na nilagay ko siya. Kasi parang gumaganon yung lips, parang hindi na siya, basta, iba na siya. Nagpa-plum talaga. Last from the makeup category is the Egg Lips. Yan yung brand niya, Egg Lips. It says Saranghae Zoo or 200. It is a cream blush, guys. And ang ganda ng kulay. Ito ba yung naaamoy ko? Or yung ko? Parang yung lips ko ata. Yung, haluwi, ang ganda niya, ha? Para siyang may primer consistency. Medyo silicone ng konti, pero very fine na silicone. I'm not sure kung ako lang. Pero it feels really nice. Ito yung shade niya. Blenden ko naman siya ng bongga. Hindi siya as in sobra-sobrang pigmented, which I know a lot of people like. Ayaw nila ng sobrang pigmented. I think perfect to sa akin. Gusto ko yung mga ganitong kulay ng blush. Sa lips ko, feeling ko talaga pinapa-open niya yung lips ko na parang naglalaway ako. Nakaka-date naman Now, onto the skincare. Lahat ng to para sa akin skincare. Pero dinivide nila yung category nila into 3. So, makeup nakita na natin. Yung pangalawa, skincare. And ito yung mga nasa category na skincare. Tapos yung ibang skincare products, it is under the soothing care category na para daw sa mga acne prone at saka mga sensitive skin. So, unahin na muna natin to. Essence Sun Pack from VT Cosmetics. Ito, hindi ko pa to nagamit. Marami akong products from VT Cosmetics actually. Sinenda nila ako 2 beses na nung mga lipstick nila, lip liners nila, and I really like one of their skincare product. Yung parang meron siyang cushion, tas parang moisturizer siya na ilalagay mo sa mukha mo. Na-feature ko na yun kasi nakakatanggal siya nung mga nung mga balat-balat ko sa mukha, nung ginagamit ko yung gamot ko. It is a Tone Up Essence Sun Protection. Ang ganda ng packaging. Very luxurious. I also really like that color. Ganyan yung itsura niya, guys. Meron siyang ganyang ganap. Hala, nag-absorb agad. In fairness, na-absorb niya agad. Tapos, wala siyang skincare na amoy, hindi siya malagkit. I am excited to use this. Actually, I will start using that soon. Kahit na hindi mainit, kailangan nyo pa rin mag-sunscreen, ha? This next one is the Ginseng Serum. So, nagpapa-firm daw siya ng skin. It says, experience skin firmness. Hindi ko pa to nagamit, guys. Kasi yung inuna kong ginamit na serum is yung from Soothing Care, yung pang acne prone skin. Kasi yung mukha ko talaga nakakaloka. Hindi nyo kita because I'm using the Jeffree Star Concealer and Powder, which I really like. I have a review, i-leave ko there. I love that concealer and powder combination. Anyway, this is what it looks like. It looks really promising, actually. Hindi siya yung kagaya ng ibang serum na parang tubig lang. Meron talaga siyang pagganap sa kanya. We also have the Skin Miso Pore Beauty Nose Pack. Ginamit ko na to. Sa totoo lang, hindi ko siya masyadong nagustuhan kasi ang dami niyang steps, guys. Tingnan nyo naman, step 1, 2, 3. Meron din siyang kasamang parang cotton swab. Tapos yung kabilang tip, parang meron siyang ganito, butas na pwede mong i-extract yung whiteheads at saka blackheads. So, nilagay ko itong step 1, diba? Nilagay ko siya sa nose area. Tapos, after 10 minutes, hindi naman siya parang naglalabasan yung whiteheads at saka blackheads. Parang nandun pa din siya sa ilalim. So, hindi ko siya makuha gamit itong tool na to. It is optional naman, sabi dito sa instruction. Akala ko kasi maglalabasan siya, kaya kukunin mo siya. Hindi naman, nandun pa din sila. Parang nasa ilalim pa din sila ba? Wala pa sila like sa surface talaga. So, hindi ko siya nakuha. So, parang hindi ko siya masyadong nagustuhan kasi wala akong nakuha. Yun lang yung gusto kong sabihin. Siguro kapag ginamit mo siya maraming beses, makakakuha ka. Medyo impatient ako. Isa lang yung nagamit ko. We also have the Centellia Green Level Calming Toner. Meron na ako nito actually. Maganda to. Very lang yan. Gentle lang yan sa skin. Hindi siya yung kagaya ng ibang toner na parang nagsisting ng muka. Hindi. Gusto ko to actually. We also have the Green Tea and Enzyme Powder Wash. Kagaya to nung na-feature ko sa Japan haul ko. I-leave ko siya dyan. Meron ako nung cleansing powder na paisa-isa sa maliit na packaging. Parang ganun yung ganap niya. Kaya lang nasa ganito siya. Maganda siya pang travel, guys, kasi hindi siya liquid. Maa-activate mo siya kapag nilagyan mo na siya ng tubig. Ginamit ko siya 2 beses. It has a really strong green tea scent. As in, very strong talaga. So, kung medyo sensitive kayo sa green tea scent, hindi nyo ito magugustuhan. Pero sobrang cool niya na product. As in, talaga siya. Green powder talaga siya, guys. Ginamit ko siya 2 beses lang kasi ayoko siyang ubusin. I wanna save it for the next time we travel.
travel para ito na lang yung dala ko instead of like, you know, liquid na cleanser. Next one is from Maison. It is their Snail Repair Eye Cream Tube. Matagal na ako hindi gumagamit ng eye creams kasi parang medyo nagiging mapili na ako sa eye cream. Ayoko yung sobrang thick ng consistency niya. And ito yung consistency na hinahanap ko. I use this every night now. Like, every night talaga, ito na yung ginagamit ko. Maganda siya. Nag-a-absorb siya agad sa under eyes mo. Even sedan, ginagamit niya din to. Hindi ko naman siya ginagamit kasi may wrinkle yung mata ko ngayon or dark under eyes kasi wala pa naman akong dark under eyes and hindi pa naman siya wrinkly. But I use this to prevent that from happening. And yeah, I've been loving it. Nung na-receive ko, sabi ko, ano to? It is the Pink Raccoon Hydrogel Eye and Cheek Patch. Now, I did try using this under my eyes as well as my cheeks. Kaya nga lang, kasi ito na yung laging ginagamit ko. Ginamit ko lang siya isang beses lang under my eyes. I have been using it a lot though for my cheeks. I did try this once as an eye patch. Okay lang siya, kaya lang nalalaglag siya. Parang konting galaw mo lang, dumadaos-dos na siya. So, I started using it on my cheeks only. And instead of like the whole heart sa cheeks ko, dinidivide ko siya. Nilalagay ko siya sa cheeks. Now, para sa akin, medyo gimmicky siya. Kasi it is hydrating, it is moisturizing, but bakit ko i-hydrate at saka i-moisturize yung cheeks ko? Alam mo yun, magmamask na lang ako para whole face yung hydrated at saka moisturized. I can see it working as an eye patch. Like, it will hydrate and moisturize under your eyes, but not as a cheek patch. Alam mo yun? Pero ginagamit ko pa rin siya lagi kasi gusto ko siyang ubusin. Nilalagay ko siya sa cheeks ko. So, every single night, after ng lahat ng skincare ko, kapag nag-mask ako that night, I still wear the mask. And then after the mask, I put it on my cheeks. Nilalagay ko pa din siya. Cute siya. Cute siya. So, last, ito, yung sa soothing care nila. Meron tayo 30 Days Miracle Starter. Now, hindi ko to nagamit kasi nga, meron akong ibang skincare na ginagamit. I actually wanna use this though. Kasi ano daw to itong pack na to, itong category na to is for acne prone at saka sensitive. And I feel like meron na ako, acne prone na ako. Kasi konting kibot lang, nagkakabutlig-butlig ako. Feeling ko kailangan ko mag-start gumamit ng mga pang-acne prone, pang-sensitive skin ng mga skincare. Anyway, it comes with 4 products. So, we have the 30 Days Miracle Toner, 30 Days Miracle Serum, the Miracle Cleansing Bar, and the 30 Days Miracle Cream. So, oopsie. Gagamitin ko to. I will give this a try. Kasi 30 days lang daw siya eh. Why not, diba? This is the cleanser that I use every single night. During the day, ibang cleanser yung gamit ko. Inubos ko kasi yung cleanser na meron ako ngayon. Okay naman siya. Hindi naman siya harsh sa skin. And gusto ko na meron siyang pump. Now, we also have something from Klairs. This is the Midnight Blue Calming Cream. Hindi ko pa to nagamit. Kasi nga, ang dami ko pa dito. Sabi nila, it is a gentle azulene rich cream that provides comfort to rapidly calm and soothe sensitivity. We also have the Tusowung. It is a pimple patch, something different. I did use it once. And yeah, in fairness, kinabukasan na-notice ko siya na parang lumiit konti yung pimple ko. But I'm not sure if it's because of this or parang ganun lang talaga yung nature ng pimple. Lumiliit talaga siya. But yeah, I did try. Kaya lang nakalimutan ko na siya. Ginamit ko lang siya isang beses and then nakalimutan ko na siya. It is the Hydrogel Very Simple Pack from COSRX. Parang ito lang din siya. Maliit lang siya na patch. Pang dry patches na patch. Yung skin ko kasi medyo oily. Kahit na nga malamig na, in fairness naman, hindi pa siya nagda-dry. So, hindi ko siya nagamit. Like, nilabas ko na talaga to sa packaging. Nilagay ko na to dun sa banyo para gamitin sana. Kaya lang hindi ko pa siya nagamit. See, na-open ko na nga, oh. Ganyan siya. Clear lang siya. Mabango siya and marami din siyang laman. So, in fairness naman sa kanya. So, I have the Ionic Tea Tree Relief Serum. This is the serum that I use every morning and night when I do my skincare. Wala akong nakikitang miracle, but then again, I've used this only for what? Less than 2 weeks? So, hindi pa talaga natin masasabi. But yeah, this is the serum that I have been using. And then the last one. This is my favorite one out of all, guys. This is the Skin and Lab Dr. Pore Tightening Pink Clay Facial Mask. Ang ganda nito. Ang bango. Hindi nga lang siya very convenient, especially sa mga nagmamadali sa skincare routine nila dyan. Kasi it is a clay mask. I use this
3 times a week. After mo siya rinse off, my gosh, my face feels really nice and soft. Though nandito pa din yung mga bumps ko, hindi ko alam kung bakit. But anyway, nintay ko na lang na mawala sila naturally. Pero ang ganda ng mukha ko, ang ganda ng feel ng mukha ko after ko siyang i-wash nito. Yun na lahat yung 19 hidden gems from Yes Style. Again, links will be in the description box if interesado kayong i-try sila. Meron tayong giveaway! So, sabi ko kay Yes Style, giveaway ka naman dyan. Sabi nila, sure. So, merong 2 winners na mananalo ng itong 5 to. So, first is the green tea and enzyme powder wash. Yung cream blush na pinakita ko sa inyo kanina. Tea Tree Relief Serum. The 30 Days Miracle Starter. And lastly is the Pore Beauty Nose Pack. So, meron siyang 10 packs ha. Ililive ko lahat ng information kung paano kayo makakasali sa giveaway sa description box. Again, 2 yung mananalo nitong 5 to. Now, let's go ahead and unbox the clothes. So, natanggap ko to ngayon, guys. Kasi sobrang lamig na dito. Mostly mga pang malamig yung mga kinuha ko. Hindi ko pa to na-try eh. So, gawin ko na tong try on haul actually. Wait, tayo, be. Ayan, kita nyo naman ako, diba? So, ito yung first. Meron akong ganito, kaya lang black. And I think that one is from Fila. And gamit na gamit kasi to. Lalo na kapag umuulan sa footy, rain or shine, guys, nandun kami sa oval. Kapag may laro dito yung team namin, nandun talaga kami sa oval kung wala kaming ibang ganap. So, ito maganda to kapag umuulan. It's gonna be perfect. Ayan. O, diba ako na talaga. Tama lang naman yung length niya. Hindi naman siya ganun kahaba. Meron siyang... Ay, wala. Wala pala siya. Sasabihin ko sana mayroong pocket dito, pero wala. Ito lang. Dito sa baba, may pocket. Okay siya kasi hindi siya ganun ka-fitted. So, pwede pa rin ako magsuot ng makapal na like sweater underneath. Next, ito. It is a coat, mga kaibigan. Maganda siya, hindi siya ganun kahaba. Yung problema ko kasi sa mga coat, di mahahaba yung dito. Ito tama lang oh. Ayoko naman na sobrang ikli naman kasi nga 'di ba malamig. So yan, tama lang yan. Yes, tama lang 'to. Hindi siya as in sobrang nawawala na yung kamay ko. Maganda tong coat na 'to. Itong ano ko pala suot-suot ko sa ilalim is from the Panda Crib. Thank you. Hindi siya as in sobrang kapal, pero hindi din siya manipis. Okay na kapag sobrang lamig talaga. Okay naman na parang mag-layer ka underneath kasi may room pa din. Pa-fur na gana pero faux. Hindi siya totoong fur. And hindi din siya sobrang labong. Maganda to. I like this. Tapos suot ka ng turtleneck na black. And then ito din. Jacket siya, guys. Oh. Mahaba siya. Ayan. Tutupiin mo lang siya. I think this is nice. Maganda to. Wala akong ganito. So maganda to. Yan. So okay lang naman. Tupiin mo siya. Hindi din siya ganun kahaba. So siguro kung sobrang tangkad mo, mga dito mo yan. Eh, ako hindi eh. So, nakakover niya naman yung likod ko ng maayos. I like this. Hindi siya ganun kabigat. Hindi nga lang siya ganun ka-warm. Pero okay naman ako mag-layer underneath kasi meron pa namang space. Hindi naman siya ganun kasikip. Ito. Hindi ko na to itatry ha. Yung mga itatry ko yung mga outer na lang muna. Meron akong ganito pero I think that other one is in parang very light pink. So I got it in brown. Turtleneck siya. Tapos parang fleece ata yung material niya. So warm talaga siya isuot. And halos lahat ng mga turtlenecks ko na nakikita yun na sinusuot ko, guys. Lalo na sa Japan, lahat yun galing sa Yes Style. As in, sinusuot ko talaga sila kasi gustong gusto ko sila at saka kasya sila sa akin. So kung naghahanap kayo, especially sa mga nahihirapan maghanap ng mga size nila dyan, i-leave ko yung link ng mga ito sa description box ha. Ito first time ko maka-order ng ganito. Naghanap lang ako ng parang knit na top para ilagay ko nga pang layer nga. So pang ilalim to. Actually, you know what? Gusto ko tong itry. Wala pa akong ganito eh. Gusto ko lang itry. Hindi siya sobrang kapal. See? Ayan. Ganyan yung itsura niya. Kasya naman siya sa akin. Ay, ang ganda ng kulay nito. Isa muna yung in-order ko kasi hindi ko alam kung magugustuhan ko siya. Now na parang gusto ko naman siya. Ayan. O, diba? Ang ganda ng combination nitong dalawang to. Ay, I like it! Ito, meron akong ganito. Marami na akong ganito. Hindi, dalawa pala. Ano, tatlo? Parang meron ako nito in black, white, at saka mustard. And meron silang gray na available. Kasi sa Yes Style, kapag nag-order ako,
I make sure na yung item can be shipped within 24 hours. Yun yung mga pinili ko. Or kung meron talaga akong gustong-gusto, tapos 3 to 5 days, okay lang sa akin 3 to 5 days. Pero sagad na yun. Ayoko yung like 4 to 7 days. Ayoko din yung 21 days kasi ang tagal pa darating ng order mo. So kapag nag-order kayo sa YesStyle, make sure na yung item can be shipped within 24 hours. So yung ganitong klase, marami silang kulay guys. Kaya lang yung iba, like 21 days ata. Ito, can be shipped within 24 hours. So kinuha ko yung gray. Ang ganda din ng gray, diba? So again, hindi at ito sobrang sobrang kapal. Pero maganda siya pang layer. Wait, ang init na. Naka-on pa yung heater ko. Wow, ang bigat nito Coat to. Malamang. Lakits. Ang bigat pa. Bigat mo, beshi Pero to, very warm. Bakit may tingnan mo yung pocket. Merong na-stitch siya dyan. So, hindi. Ano ba yan? Meron naman siyang pocket sa loob, pero ito, nakatahi. Maganda siya, guys. Kaya lang ang haba nito, Pa dito na siya, Pero ang ganda nito, Tapos tingnan niyo to. Ang soft. Grabe. Uy, ang ganda nito. Maganda to sa mga pitit, pero matatangkad. Ang bigat niya talaga. Parang quality talaga. Also, guys, you can use my code pala, RAISE10 to get 10% off sa order nyo. So, malaking tulong na din yun, lalo na kapag marami kayo ino-order. Nag-work lang siya if you reach $50 na purchase. So, sa $50, makaka $5 off ka na. Okay na yun, Tama ba? 10% off, $5? Yeah, tama. Sa 50. Ito, kailangan ko ng mga ganito So, yan. Kung sobrang lamig talaga, like dito. Ayoko sana nakikita yung layer ko sa ilalim. Pero ito maganda, Maganda yung register ng parang dark mustard at saka no red. Wala lang. Ganito lang siya, guys. Bakit ko pa ito tinry? Ay, maganda yung kulay nito. Maganda din yung quality nito. Yung bagsak lang, hindi yung sobrang mash shape na na sweater. Ito, ang ganda din ng quality niya. Ang ganda nito, guys. Hindi lang siya makapal. So, hindi siya pang malamig na winter. Pero, ang ganda nito. Sana magkasya. Blazer siya. Wait, parang Chanel lang. Pero, hindi pala totoong Chanel. Uy, in fairness, kasyang-kasya yung dito, Kapag naka-tuck-in ka, tapos high-waisted na pants, tapos ito yung blazer mo. O, diba? Last clothing item. Ay, hala, ang nipis nito. Iba siya sa picture kasi parang sa picture parang makapal to tingnan. Uy, kasya sana siya, Manipis lang siya na coat, guys. Maganda pa naman sana kasi hindi ganun kahaba. Tama lang. Tapos meron siyang dito, Tapos meron din siyang pockets. Kaya lang ang nipis. Last one is yung na-mention ko sa inyo kanina, yung Klairs Freshly Juiced Vitamin Drop. Nag-order lang ako kasi nga yung akin, wala na, hinarbat na. Again, lahat ng links will be in the description box. If you guys are interested, use my code RAISE10 to get 10% off sa inyong YesStyle purchase. Please check the description box for the mechanics of the giveaway. I hope you guys enjoyed. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys, hopefully tomorrow. Thank you guys. Bye! Mwah!